Mga kapuso, best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Excited na kayo ko karong buntaga kayo makauban nato si Technical Sergeant Diego Ramos aka Wolf sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun. Walay lain pa kundi si kapusong Rocco Nacino. Maayong buntag, Rocco, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and how's your life been in quarantine? Maayong buntag sa inyong lahat. It's been okay. Fun. Fun. Medyo nagsipag ako na mag-workout talaga to get back to my condition as I was before kay Wolf. Tapos, ayun, stress eater ako kaya naging ganun. So, yun ang pinagkakabalahan ko ngayon. Aside from that, I have yung all about plants, yung indoor plant business namin. Tell us more about your indoor plant business. Paano ka naman nahilig sa plants? Si Melissa talaga yung may green thumb. Ako yung taga-buhat dati. Taga-buhat, taga-water. Eventually, I grew to love them. I grew to be excited kapag may bagong plant na or bagong leaf na lumalabas. Na-excite din ako. Meaning, tama yung ginagawa namin. So eventually, from being a black thumb, ibig sabihin nun sa mga kapuso natin na hindi nakakaintindi, black thumb talaga yung namamatay yung mga halaman sa'yo, hindi ka marunong mag-alaga. Eventually, naging green thumb din ako. So, nag-enjoy ako. And then, sabi namin, medyo nagiging trend din siya. Why not turn this passion into a business? So, pino-provide namin yung mga tao na nasa bahay lang with something to take care of, something to be busy with. Kasi, nung nagre-research kami, nalaman namin na therapeutic din ito sa pag-aalaga ng plants. At the same time, may fresh air ka. Nakaganda ng vibes sa bahay, right? Nakaganda ng vibes. Ngayon, nag-iipon ako ng mga magagandang plants kasi yun ang magiging highlight ko sa aking bahay na tinatapos ko. Ayun. Speaking of bahay na tinatapos, eto na your dream house na Rocco. Tell us more about it. Naging hands-on ka ba sa construction process? Very. I've done a few vlogs about it na nagpipintura ako, nagkakabit ng mga tiles, kung saan pumalpak talaga ako. Mahirap. Gusto ko rin i-showcase yung dedication at sipag ng mga construction workers natin. So sabi ko, tutulong ako sa kanila. At the same time, mas fulfilling para sa akin na makita ko na, itong parte ng pader na ito, ako nagkabit niyan. Baga conversation starter siya. Once na pwede na magdala ng mga bisita sa bahay, once tapos na siya. Of course, ang pag-prepare mo naman as Wolf dito sa Descendants of the Sun, nag-undergo ba kayo nag-special training before you started this series na Descendants of the Sun? Yes, we did. Actually, pinalabas din ng GMA yung 2-part video special namin na nagte-training kami. It was 2 days of intense training, walang special treatment. And ang naging resulta nun, nag-decide ako na magpa-enlist as a reserve for the Philippine Navy. Right. Thank you very much, Rocco. Maraming salamat. It's really very enlightening to speak with you this morning. Thank you very much. Thank you very much. At thank you GMA Regional TV sa Artist Center also. And that was kapusong Rocco Nacino na kung mas na-inspired yung taga mo. Nang tutok lang mga kapuso kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.